All this time I have been yours. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kaaway ng mga balasubas at mga magnanakaw sa gobyerno at bayan. Minamahal na mga naaapi at naniniwala sa katotohanan. Abangan sa June 1, 2026, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Abangan! Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM
Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakanis, PM. Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. PM. Mabila-bilay yaagaw na Martes Pangasinan Dagupan Wadjala so Saray Balitan Matwa sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa ya ipasabi na sa lawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay team at the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Petsa 26 la tatang tanagagik sa bulan na Mayo taon 2026. Agaw nata na Martes, siyempre at sa agaw team magay lalamot irepresyo na sari gasolina, wala rin adjustments lalamot yagawa at tatang tanagagik at sa presyo na krudo. Kaya nagilatan na pankalawan, si katulatan may ibabaga na Department of Energy. Iaaglaw tail ang paulad sa missing kwinta mo. Ang gantila ang gada 70, 80. Hayagi mablilata tang tanagagik ang iray pati sa saliwan. Kanyan si Katuya so initdan na imano na sa kaya imano ng Senadora Amy Marcos sa tatang tanagagi. Abantayan nyo may video to. Pati sa balor na piso at alak-lak sabla. So balor na peso kontra at dolyar. Karoman naging muling mainit ang talakayan sa Senado. Nan inmalagay si Senadora Amy Marcos impalapag to imbulgar to atatang tanagagikitan. So ibabagaton Noel o dino sa may no election. Say kwanto at sikatutan so planuan to perpetuate those in position at sa te position da hanggang 2031. Ngalanti pa, susama niya pala pag to na Senadora Amy Marcos sa tatang tanagagik pawilan tila lamat maminsani. Although ata na video to, inakaltulad sa may official page to. Pero siyempre, abantayan lahat social media, ni pala paglaad sa rin nandurman na media outlets, at tasikatutan agagik sumakasangagamat no akin. Pimutang. Wala rin pimutang si Miyudat, pimutang sa ulo data itong tanagagik. Wala rin ang issue na statement. Jad sana may statement data itong tanagagik. At si Rafi Tulpo sa ikwanto, for almost 30 years now, first time akong makakita ng house show presentation. Kwanto? Si Bamakinumat sa ikwanto, wala hong pag-push. Wala pong nagsabi na magmi-meeting tayo para magka-conspiracy. Wala pong nangyaring ganyan. Fake news po yan. Kwanto? Sa ikwanto mat ng Tito Balat, Tito Sen. Sa may video, wala may panunong di man niya, walay meeting agawa. At bautan to tan sa Speaker of the House. Iyan po inamin naman ni Tito Sen niya sa ikwanto. Totoo. Oo. Nagkikita at nag-uusap kami kwanto. Bilang magkakaibigan balat ko no. At magkakasama sa Senado. Pero walang secret plot o organized push para sa tchatcha o term extension. Sa kwantumat ng Senator Pangilinan, the Senate did not entertain charter change under my watch as chairman of the Committee on Constitution Amendments. Sa kwantumat ng Senador Mig Subiri, kung galit po kayo, magsalita po siya dyan, magalit siya sa gobyerno niya, magalit siya sa kapatid niya, murahin niya kapatid niya, pero huwag naman niyang idamay
yung mga tao na walang kinalaman dyan kwanto. Sa kwanto ng Senador Panfilo Lacson. So papaano nabuo yung istorya? Nakakatakot po yung mga video. Wala pong katotohanan. Kaya nung na-interview po ako ng media, sabi ko, outright lies, flat lies kwanto. Pero they all agreed at atong tanagagik na wala yung tsa-tsa. So, mission achieved ba kay Senadora Amy Marcos sa kwanto? Ayan ha, sabi nila, no term extensions, yes to 2028 elections. Narinig ng sambayanan yan. So, she was able to achieve her goal. Paano nga ba nag-umpisang lahat dito? A portion of that privileged speech to ni Senadora Amy Marcos, panoorin po natin. To address a pressing issue of utmost national importance. For far too long, our Filipino people have been left uncertain, confused, deliberately kept in the dark regarding the true intentions behind the continuing and increasingly belligerent efforts to upend the new Senate leadership and, worse, to amend the Constitution. The Filipino people deserve clarity. The Filipino people deserve honesty, and above all, the Filipino people deserve at least the truth. Madam President, today I will not rely solely on my own words. I will present before this chamber a short video containing documentation, footage, and statements directly connected to the ongoing efforts toward term extension and charter change. With your permission, therefore, may we now direct the technical team to play the video presentation. Bakit nagpalit ng liderato sa Senado? May I be allowed to humbly move to declare all seats vacant, Mr. President? With 13 affirmative votes, 10 negative votes, and 1 abstention, the positions in all the positions in the Senate is hereby declared vacant. Bakit ito nilusog? Bakit patuloy ang pananakot? Talagang narapalan, obvious na obvious, hindi isa-isa ang majority. Bakit may panggigipit? Pinakakasuhan ng Ombudsman si Senator Rotante Marcoleta ng plunder at indirect bribery. Bakit may pambabaluktot ng kwento? Nililito nila ang publiko. Ang kainan ay naganap alas 4 ng hapon. Ang barilan, alas 7. Nagmamalaki nilang may nangamusta na si Camille Villar ang unang nag-update. Saka sila nagsireplay. Last convo, 4 p.m. Next chat, 10 p.m. Bakit may demolition job? Bakit may pait? Bakit hindi matanggap? Napakaraming bakit. At narito mga sagot. Pero bago ang katotohanan, wasakin muna natin ang kasinungalingan. I, Alan Peter Shram Cayetano, having been elected to the position of Senate President, Hindi nagpalit ng liderato para sa impeachment. Hindi totoo ang pinapakalat ng mga nabulaga. Ito this time, medyo nagkabulagan. Ang impeachment ay labanan ng numero. Hindi ang mga Duterte aligned ang dapat mangamba, kundi ang mga sa umpisa pa lang ay may hatol na. Ang sinasabi sir ng ibang mga kritiko, itong Senate leadership shake-up ay tungkol lang daw sa impeachment. Lahat ay kukonect. As I told you, may 12 kami. Si Bato is 13. So kahit nawala naman siya, ang pinag-uusapan dito is whether or not you will be able to get 16 votes. Hindi siya pagmumulan ng 16 votes. Wala siya doon eh. 12 kami. Bakit kami magkuku? May 12 na kami kung ang pinag-uusapan lang natin ay impeachment. Actually, 9 lang ang kailangan para Yes, mag-dismiss. 12 kami. So it's more than the required votes. But that's not the point. Ang ano kasi, pinipilit nilang i-connect doon. Kaya ako natatawa. What is the connection there? Gusto pang ipa-inhibit ang mga tinatawag nilang Duterte-aligned senators. Nananawagan pa ng partial kuno at pagiging patas. Pero sa publiko, may mga pahayag na hindi makakatakas. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. Bakit ganito ang desperasyon? Bakit hindi maikubli ang gigil? No. Bakit natataranta ang lahat?
move to endorse to the Senate the resolution setting forth the articles of impeachment. Narito ang pagsisiwala. Noong April 22 sa Soler, nagkita si Tito Soto at House Speaker D para pag-usapan kung ano ang papakialaman sa 1987 Constitution habang nakaupo si Bongbong Marcos. Kasama ni House Speaker D ay si South Cotabato Congressman Ferdinand Hernandez. Kasama ni Soto ay ang dating Senate Secretary na si Mark Mendoza. Konas ang gusto nilang mode ng charter change. Muling isinusulong sa Kamara ang charter change o pag-amyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Is something big brewing inside the government to claims of a possible no-election scenario? Ang pag-aamyenda ng konstitusyon sa pamamagitan ng Constituent Assembly. At para makakuha ng suporta sa Senado at sa Kongreso, ito dapat ang mga nilalaman. Dapat ma-extend ang termino ng mga senador at congressmen na mawawala na sa pwesto by 2028. Ang eleksyon sa bawat senador ay magiging by region. Na-diskusyon sila kung 2 o 3 senador per region. Kinompute nila kung mayroong 18 regions, nasa 36 o 54 ang magiging senador. Lumutang din ang usapang para hindi makaporma si Inday Sara sa 2028, gawing 50 years old ang edad ng pwedeng tumakbo. Pero nagpanukala rin si Soto na pwedeng gawing 35 years old para kay Vico Soto. Dahil ipagmamayabang niyang kayang talunin ito si Inday Sara. Ngayon na may nadagdag maganda, Vicky. Ibaba natin ang edad ng presidente to 35. Ay, galing ng bata ngayon eh. Magagaling eh. Ibigay na natin sa mga kabataan na pagpatakbo nitong bansa. Baka puro matinuba na ilagay natin. Baka sabihin nila, Senator Soto, this is to siguro allow your nephew, ba, si Vico, na tumakbo. Sabi ko lang, qualify. Sabi ko lang, mag-iisip sila ng gano'n. Wala. Hindi ko naisip si Vico Rune. Ang impormasyong ito ay mula mismo sa kasama sa meeting. Kasama din nila ay isang congressman, isang gobernador, isang retired military officer, isang dating may mataas na katungkulan, at 5 mula sa private at business sector. Kaya ba binaliwala ang panawagan ng taong bayan? Kaya ba binaliwala ang paalala ng Iglesia ni Cristo? Hindi po nagbabago ang bilin ng Iglesia ni Cristo, Nason, na ang Iglesia ni Cristo po ay tutol sa impeachment. Kaya ba nagtatapang-tapangan ang mga umaastang bida sa ginagawa nilang tunay na drama? Kaya ba nila sinasabing hindi sila natatakot sa eleksyon ay dahil alam nilang walang eleksyon na magaganap? Hindi po kami natatakot sa susunod na eleksyon. At ang boto sa impeachment ay refleksyon ng boto sa pagsira sa 1987 Constitution. Pabor ang karamihan sa mga pagbabago sa ligang batas, lalo na sa usaping ekonomiya. Ngunit kung papakialaman ng iilan ang konstitusyon para maghari-harian at para sa pansariling kapakinabangan, makapwesto ng matagal o mailuklok ang kamag-anak, umanda kayo sa galit ng bayan. Ang pagpapalit ng liderato sa Senado ay hindi kakaiba. Ito ay nakabase sa prioridad at gusto ng mga senador. Bumabahana ng ebidensya laban kina Bongbong Marcos, Liza Marcos, Sandro Marcos at Martin Romualdez. Kailangan ng may bayag sa Blue Ribbon Committee. Ipinangako na sa mga korap na mambabatas ang perang malilikom sa 2027. 2028 National Budget dapat pigilan. 2028, alam natin, that's the election budget. And it was assured to the congressmen, this will also be the CONAS budget. Nagiging isa ng malaking sindikato ang pamahalaan. Sinusuportahan ito ng mga dating kalaban, mga tinulungang manalo noong nakaraang eleksyon, mga may galit sa nagdaang administrasyon. Lahat sila kasama ng pinakamalaking troll farms at ilang bahagi ng mainstream media ay pinagagana ng 2 bagay. Pera galing sa korupsyon, galit sa mga Duterte. Mahalaga ang liderato ng Senado para sa mga korap at nakasandal sa mga buwaya ng kapangyarihan. Ngunit mas mahalaga ito sa mga naninindigan.
na ang Senado ay bantayog ng konstitusyon na hindi dapat tinatakot, sinusuhulan, at iniipit upang maging tau-tauhan. Maaaring hati ngayon ang Senado. Maaaring kanya-kanyang bersyon ng kwento. Wala nang pakialam kung ano ang totoo. Isa itong indikasyon na gumagana ang demokrasya. Kailangan lang maalala ng bawat senador na kahit sila ay may kapangyarihan, hindi dapat nila malimutan magpakatao. Sa kabila ng lahat ng problema, pinakamababang halaga ng piso sa kasaysayan, mataas na bilihin at gasolina, kawalan ng trabaho, halos wala nang makain, nagpapakamatay na mga magsasaka. Ang inuuna ay politika, impeachment at kung ano-anong propaganda para mabalik ang kontrol sa Senado ng mga nangako na maisakatuparan ang pagpapahaba ng panahon sa kapangyarihan. Kung magde-deny yung mga nandoon sa meeting na yon at pabubulaanan yung aking sinabi, then sasabihin ko kung sino ang nagsiwalat sa amin. Kasi magugulantang ang buong bansa pag siniwalat ko kung sino yung nagsabi sa amin. Si Katutan so Katibukulan, nasa may video, impresenta ng Senadora Amy Marcos sa Senado Karuman, but it was already stricken out as requested by the minority. Sinang-ayunan naman ni Senate President Alan Peter Cayetano. Actually, yan din ang dahilan kung bakit nabanggit ni Senador Mig Zubiri ang pangalang Inday Badiday. Pero nagsusuri po ngayon. Nagbigay ng kanyang sincere apologies to Inday Badiday's family. Sa ikwanto at tatang tanagagik at sa may mensahe ito, sa buong pamilya of the late Inday Badiday, I am sincerely sorry for mentioning her name during my manifestation sa Senado. Kwanto? Slip of the tongue. Slip of the tongue daw po yun in the middle of a heated debate. And I take full responsibility because I should have been more careful with my words. I want to say this from the heart. I respect Inday Badiday, unlike many from the generation. Lumaki rin po ako na nakikita siya sa TV. Bahagi siya ng pop culture natin and she was loved by so many Filipinos. Lovable talaga siya with her own charm, wit and warmth, and I fully recognize her contribution to Philippine television, entertainment, journalism, and media. Kwanto? My frustration was about the video shown on the Senate floor, and I never meant to disrespect her memory or reduce her legacy to politics. Si Katutan, So, sa may ubat to, tama si IC, kwanto dapat hindi na nadamay ang lola niya sa usaping politika. Kaya muli, I apologize deeply to the family and I will be more mindful moving forward. Senator Juan Miguel Migs F. Zubiri, 20th Congress, May 25, 2026. Pero manim-imis si Senadora Amy Marcos at sa may posto ay sa ikwanto ayan sabi nila no term extensions, yes to 2028 elections. Narinig ng sangbayanan yan. Pero ito muna, pagtuunan muna natin ng pansin ito, mga kapaborito, kasi napaka-importante po ito. Dapat mag-guide po natin yung mga kabataan po ngayon, kasi ang tayo at atong tanagagik walay pimaway. Babala po mula sa Department of Health na they are now sounding, the government is now sounding the alarm. Kasi tumataas po yung kaso ng HIV at pababa ng pababa, hindi po ang presyo ng krudo kundi ang edad ng mga nabibiktima ng HIV AIDS as young as 15 years old na po ngayon. Ang report ng Philippine National AIDS Council, nasa 4,633 na ang new confirmed infections sa first quarter pa lang
ng taong 2026. Ayon kay Philippine National AIDS Council Executive Director Dr. Joselito Feliciano, 77% of these new cases fall within the 15 to 34 age bracket. Kaya sa mga magulang, gabayan niyo po yung inyong mga anak. Actually, the Dr. Feliciano is calling on parents, the schools, the local government units, and civil society to act as the government makes HIV testing and treatment available for free at nearly 200 health facilities nationwide. Ang importante po dyan, at your age, do not engage yourself sa anumang mga sexual activities. 15 years old, manaral kini. Manaral kini. Tapian bali-bali so future yun na ani natan. At sa haratan, so nung nanyo, erate apukatan na HIV. Adral, so future dararatan at tatan tanagagagauntan. Parang sa pagkalulong sa droga din yan. Paano tulay future da natin irarayay? Ay, agi. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbaliti tilatan fake news. Suntuloy, kaya rin inasarin pakabatan pa imano. Malala po ni saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang irang impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat, kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Balunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, Saylawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa.
SBM, Saray Balitan Matua. Sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So, untuloy, alas 9.35 la sa oras sa tating tanagagig. Kantabay nini, sa ilawas yun kaaro. Kapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning muna sa mga masugid po nating mga taga-subaybay. Of course, si Sir Maxi Solis, good morning. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, Nana Bihing, Nana Kunching, Madam Emma Alipio, Nana Perla, Tansi Kagawad Esperanza. At sa lahat ng mga taga-bayan po ng Binmalay, narito na po tayo sa ating porsyong Liknaay Binmalay. Sa ikwantuyay, susakaya tatang tanagagik, sirang-sira na raw ang Senado. Pero sa ikwanto ng Senador Marcoleta, niya atatang tanagagik. Si katuye ubat to ng Senador Marcoleta at sa ibabagadan sirang-sira na raw ang Senado. President? Kasi po matagal ko nang sinasabi, 9 na buwan na po ang nakararaan, ngunit ayaw nating ituloy ang pag-iimbestiga sa flood control scandal. Isang pinakamalaking nakawan sa ating bansa. Parang ninakawan ng isang pamilya sa tanghaling tapat. At ang mga magnanakaw ay hindi nakamaskara. Nakakurbata lahat. Nakabarong Tagalog. Paano hindi masisira ang kumpiyansa ng mamamayan kapag tinalikuran natin ang ganong pananagutan? Yutan. So, si katutan subat to ng Senador Marcoleta. At sa tay babagadan sirang-sira na raw ang Senado at atong tanagagik. Ay, yagi. Likewise, hello, good morning kay Sir Baldo Sales. Sabi niya, good morning, Idol JCB, Sari Balitan Matwa. Nakikinig po lagi kwanto. Thank you, sir. Kay Madam Gina Salting, good morning. Ito po, magandang balita para sa mga taga-Binmalay. Lalong-lalo na po sa mga 3,000 mga magbabangus ng Samahang Magbabangus ng Pangasinan. Ang good news po is si Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan na presidente po ng Samahang Magbabangus ng Pangasinan have been duly elected as a board member of FMA 6, FMA 6. Sa kayan organisasyon at ating tanagagik, it is a body that handles issues, concerns, and can submit policies that can help or aid our fisher folks, ang mga magbabangus, at yung mga engaged pa sa ibang aqua culture business. So, it covers 6 regions and can recommend, sino man ang mapiling board member po dyan, can recommend policies, identify key solutions and issues across 6 regions under the Department of Agriculture. At itong organisasyon na to is under the Department of Agriculture at saka ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. O, di ba? So, pride po yan. Pride po yan ng ating bayan po ng Binmalay at pride din po ng lalawigan ng Pangasinan. Kaya nga, kahapon ay binigyan po ng pugay ng Sangguniang Panlalawigan si SAMAPA President Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan. Narito po ang pagpupugay na pinarating mismo ni 2nd District Board Member Attorney Heidi Pacheco o Attorney Heidi Soriano Pacheco. Narito po, pakinggan po natin. Mandated to formulate and implement policies, programs, and sustainable management strategies for the country's marine and coastal resources. Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan, President of Binmalay, Pangasinan, and President of the Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan, has been duly elected as the primary representative for the processors, traders, and market organization sectors in the FMA 6 Management Board.
His election and oath of office were formalized during the 2026 FMA 6 Convergence Meeting and election for the Management Board and Scientific Advisory Group held from April 14 to 16, 2026 at the Subic Lake Report Zone in Zambales under the supervision of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, recommencing his 5-year term from 2026 to 2031. And as a member of the Management Board, Mr. Sibayan is entrusted with representing the sector and contributing to fisheries governance and sectoral development, thus demonstrating his capability to serve as an effective advocate and partner in nation building. And today, Mr. Chair, we have just the presence of Mr. Aldo Sibayan to receive this plaque of resolution, Mr. Chair. Si katutan na tatong tanagagi ka. So in presenta da may plaque of resolution kinan Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan, who is actually from Barangay Nagpalangan, Binmali, Pangasinan. So if you're asking kung ano po yung FMA 6, ito po yung Philippine Fisheries Management Area 6. Ito ay sinasabi na if you're referring to the local government and environmental sector, FMA 6 is a designated marine management area covering the waters of Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro. O, diba ang galing? So, once again, congratulations kay Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan ng Barangay Nagpalangan, Binmali, Pangasinan. Uy, siya nga pala. Diyan po sa bayan ng Binmali, may pangapatutsada po ngayon ang mga tao. Pinag-uusapan, lalong-lalo na nang lumabas sa social media, yung pong mga possible 2028 local election candidates mula sa pagka-mayor at sa pagka-vice mayor. Bakit daw lumabas ang ganitong tandem para sa 2028? Oh, bakit nga ba? Nagtataka rin ang ilan, nagtatanong din. Mantutupot matirata ng tanagagik, nagugunigon sulik na anda. Why apay akin bakit? Na si Mr. Kong ay biglang ang kandidato niya sa pagka-vice mayor is someone who is OPD, someone na nabibilang doon sa mga tinatawag na young blood. Paano yung isa? 'Di ba? 'Di ba yung isa perceived to be malapit kay Mr. Kong? Paano siya? What happened to him? Araraya, sutupot da natatong tanagagik. Yawala ni tupot da. Meron bang nasasabi si Mr. Kong sa kind of leadership ng dalawa? Mula pagka-mayor at sa posisyong pagka-vice mayor? Meron bang something like dissatisfaction, disagreement? Antayo araratan. So makakagunigon natan edliknaan nasare taga Binmalay. Akin ta pimaway itan. Ya balita atateng tanagagik ya tandem para 2028 election. Ibig sabihin po ba niyan? Ibig sabihin po ba niyan? Hindi satisfied sa kind of leadership na nakikita niya ngayon sa bayan ng Binmalay, si Mr. Kong? Yan ang tanong nila. Si katutan sa tapat data itong tanagagig. Meron pang dissatisfaction. Bakit biglang Mr. Kong is pushing for, this young blood?
Ay, actually, balbalag. Talagang balbalag ya question mark itan, balbalag ya tepat daliknaan na saray taga binmali itan. Oh, maalala ko nga pala, hindi ho ba dyan po sa bayan ng Binmalay na kada ho may nag-i-excel, mangiiter na kagalangan at balay at they are being recognized, they are being featured in the in the social media page of the town of Binmalay. Di ho ba? Something like sa halimbawa nung mga nakarang araw, isang bata nag-excel, nag-champion, they're being featured sa social media page ng bayan ng Binmalay. Kaya sa ito natin, with this news na napili bilang isang board member ng FMA6, si Mr. Christopher Aldo Fabia Sibayan, who is also from Binmalay, from Barangay Nagpalangan, Binmalay, Pangasinan, hindi ho ba appropriate din na i-recognize yung achievement niya? Because his achievement is actually also a pride and gain of the town of Binmalay, Pangasinan, Agauntan. Mantakin mo, 6 regions ang hawak ni Mr. Sibayan. Yung iba nga dyan, halimbawa sa mga mayor, isang bayan lang. Si Mr. Sibayan, 6 na regions pa. So, but of course, it's different naman from different naman ng office niya sa office ng mga LGUs. They're performing different functions sa gauntan na tatong tanagagi. At sa ikwanda ballot, that's a great contribution para sa bayan ng Binmalay, Gauntan. So, na manupaglabat, ya, bir-biran mo, nasa bali na Binmalay, so unta na achievement, nasa kaya Binmalay niyan. Just like other Binmalaynians, nag-excel din sa kanilang field of professions, field of, endeavors, di ba? Ina-acknowledge lagi yan eh. 'Di ba ng local chief executive pag napupunta sila sa kanyang office, they are being featured and they are being congratulated because they have successfully gained honor not only for themselves but also for the town of Binmalay, Pangasinan. Agauntan. Untan so may nanunong tayo sa may social media page data atong tanagagi. So siguro one of these days baka naman mabigyan din ng recognition si Mr. Aldo Sibayan. Although minsan ko lang na-meet si Mr. Aldo Sibayan, pero nakikita ko kasi sa kanya, he has a low profile personality. Yung personality na he's not so particular, he's not so particular about honor, prestige, agauntan na tatong tanagagig kanya recognition, whether you give him recognition or not doesn't matter. It doesn't matter ayon sa personalidad na nakikita ko sa kanya, so sabi ko siguro it doesn't matter, pero nasa inyo na yan, sabi ko nga this is a low profile person, hindi katulad ng mga alam ko dyan, kilala ko dyan na they are pathetically may atatang tanagagig, they are pathetically engrossed sa power at posisyon. Yung bang ako ang nagwagi kwantura gauntan ang tatang tanagagig, o di ba? Pero may mga persons talaga na they are low profile lang, low profile lang. Anyway, congratulations again kay Mr. Aldo Sibayan. Kumusta na pala yung kampanya sa paglilinis ng ilog sa kailugan natin
sa bayan po ng Binmali. Any development? Meron na bang kapalit or let's say kapalit na pwedeng pagkukuhanan ng hanap buhay o pagkakitaan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga engaged sa pasabing, sa Skylab? Kasi kami mismo, bumibili kami ng produkto ng Skylab at saka pasabing. Amay Skylab tan pasabing at atong tanagagigditan mo na ural iramay ura-urang, may maskal. Aya may masamsamit ye urang, maskal so tawag dad satan, dumamot man at sa may banami. Banami ang kakabalag mo pero mas na mananam sumaskal. Kasi may maskal, native iman at atong tanagagig agauntan. So may kakilala po kami na every now and then kapag kami nahuhuli po sila sa kanilang pasabing, sa kanilang Skylab, lalong-lalo na kapag ka mga maskals, pinopost niya kaagad, gusto niyong bumili ng maskal, di ba? And it's worth like something 500 pesos kapag ka 1 kilo, mahal eh. Mahal kasi masamit. Mananam at ating tanagagig, dumay nanam tumot, may karni na sama niya, urang. May antay may talagang putol yung maong sulaman to. Yan o gaton mo't amay agay nananamoy sa mito. Which is very different doon sa mga banami. Hanggang natatong tanagagig. So, ibinebenta po nila yan. Every now and then. May mahuhuli sila. Yun po ang pinagkakakitaan po nila. At least kahit papano, meron po silang pangkain sa araw-araw. Pero, magmula nung sinimulan yung kampanyang yan, wala na. Hindi na kami binibintahan ng maskal. Hindi na ba sila nakakahuli o isa na sila sa mga natanggalan ng Skylab, ng pasabing? Napaisip ako kasi kung doon sila kumukuha everyday ng kanilang kinabubuhay, ngayon at wala, paano na kaya sila mabubuhay? Do they have other options, other livelihood na pwedeng pagkakitaan po nila except for that? Maybe. Yung iba, meron. No, ha? Pero hanggang kailan? Hanggang saan? Ano yung immediate na intervention na pwedeng maibigay ng lokal na pamahalaan para hindi naman mag-suffer yung kanilang pinagkakakitaan, hindi naman mag-suffer yung kanilang pangangailangan everyday? Tao rin po ang mga yan na kumakain everyday. O baka ilan sa kanila, they only eat 1 meal a day. Hindi katulad ng iba dyan, na 3 meals a day. Meron pang 2 merienda. Isang merienda sa umaga, isang merienda sa hapon. Meron pa sa gabi, magmerienda bago matulog. Agauntan. Pero how about these people? How about this family? Their family, agauntan na tatong families, agauntan na tatong tanagagig. So meron bang immediate intervention? What is the immediate intervention na pwedeng maibigay ng lokal na pamahalaan ng ating bayan para hindi naman sila mamatay sa gutom? Do we have immediate interventions? Except for the fact or the intention na malinisan yung mga ilog at maisaayos later. Kasi may mga grupo na na-touch po yung kanilang puso, naawa po sila sa mga apektado na mga fisher folks na dumidepende na lang sa ganyang pagkakakitaan. And so there is one organization, hindi ko nababangkitin, there is one organization na samahan din ng mga engaged sa aquaculture
na tumulong, tumutulong sa mga talagang mahihirap. Wala min pananangdad siyang ang itiriran na grocery items. Grocery package at sa may sakriya pamilya. Ditan at bali na binmali at atong tanagagig. Sakriya pamilya. Kasi alam nila na yung capability ng pamilya na they only depend at sa tanya pagkakakitaan. Pero nawalan nga sila ng pagkakakitaan, so naawa sila, binibigyan ng tulong. Pero syempre, of course, hindi sa lahat ng pagkakataon pwede silang makatulong. Agaon natatong tanagagig. And the only entity na pwedeng makatulong sa kanila, sa kanilang pangangailangan, is the government, agauntan. So ano yung immediate intervention na bibigay po natin sa kanila para hindi naman po sila kawawa? Doon nga sa binigay na picture sa akin, naabagay ko may pamilya, may tatay. Yung tatay medyo may diferensya pa. PWD. Pero imagine PWD. Pero nagtatrabaho. Nagpupursige na maghanap buhay. The cleanest way. SBM, Saray Balitan Matwa. Ay siya nga pala, mga kapaborito. We would like to warn you about this person. We would like to warn you about this person kasi meron pong police blotter na lumabas. Ito basahin ko sa inyo May 24, 2026 coming from PNP Dagupan City Police Office. Police Station 6, Barangay Bunuan Gazette, Dagupan City, Pangasinan. Address to the Barangay Chairman, Barangay Bunuan Bukig, Dagupan City. Dear Sir, kwanto dyan sulat dahi, respectfully endorsed to your office is the case involving the complainants Michael, basahin ko lang yung first name, Michael, 22 years old, single, Tristan, 16 years old, and both residents of Barangay Bunuan Bukig, Dagupan City, Pangasinan. And the respondent, a certain Paulo M. Soriano, of legal age, single, working, at sa kaya Gasolinaan at Bunuan Bukig, Dagupan City, regarding the incident that transpired on May 24, 2026 at around 9:41 a.m. at sa kaya 24/7 store ditanad Barangay Bunuan Binlok, Dagupan City. So meron po yung reklamo sa kanya at ito po kasing si Mr. Paulo Mendoza Soriano sinasabi rin niya na he's connected with our station. Meron po kaming disclaimer po dyan. So please be informed that Paulo Mendoza Soriano is not connected to DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. He's not connected sa amin. And this person, sabi nga namin dito sa aming post mga kapaborito, sana mabasa po ninyo, mag-ingat na lamang po kayo at whatever po na yung pinasukan po niya na transaction is his own personal doing. Wala pong kinalaman po dyan ang aming station. So please refrain from entertaining him in behalf of the station. SBM, Saray Balitan Matwa, sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kaulo pa kantabay lang ula sa ilawas yung karo, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team of the technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal.
Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 kapaborito Joy Baby. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Umaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired